Patay ang 18 anyos na lalaki matapos na matangay ng malakas na agos at malunod sa dagat sa Dagupan City. Tutukan sa report. Makadiyos at mapagmahal sa kanyang mga magulang at kapatid. Ganito ilarawan ng mga kaanak ng 18 anyos na si Sin Racamada noong siya'y nabubuhay pa. Isang sakristan si Sin na naipaulat na pumanaw kahapon matapos malunod sa dagat na bahagi ng barangay Bunuan Binloc, Dagupan City. Nagtungo umano yung biktima kasama ang kanyang mga churchmate sa lugar upang mamasyal at magpahangin. Wala raw sanang balak ang grupo na maligo sa dagat dahil nais nilang umuwi agad sa kanilang mga bahay sa Barangay Lanas, Mangadan, Pangasinan. Ngunit base sa ulat, sinabi umano ng biktima na marunong siyang lumangoy kaya nag-aya itong maligo sa dagat. Pagdating sa mas malalim na bahagi ng tubig, tinangay umano siya ng malakas na alon at agos. Pansamantalang nasagip naman siya ng kanyang makasama, subalit dahil sa malakas po ang current po ng tubig, ay muli po siyang natangay hanggang sa tuluyang lumubog. Agad namang rumisponde ang ilang mangingisda upang hanapin ang biktima. Nang matagpuan, dali-dali itong dinala sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Wala na si Sin, kaya yun, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ganito pala, mahirap ang mawala ng anak. Maging maingat po sa paglangoy, lalo na sa mga lugar na may malalakas ang alon at malalim na bahagi po dyan po sa may kahabaan po ng bunuan. Kasama si Henry Duminsil, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.